So this is the Trinx VCT 1500, and this is the new release of Trinx na may SRAM na components na. So this is designed by Italy, and meron silang 5 years na warranty sa frame. Ang kagandahan dito ay SRAM SX na yung drivetrain niya. So ito ay 12 speed, pati yung kanyang crank SX SRAM na rin, 34 teeth single ring. And yung kanyang cog cassette ay 1150. Yung hubs niya ay Novatec, 160 yung disc niya sa rear, and sa front ay 180. Yung fork niya ay from Trinx, pero aired fork na siya, so meaning air na yung nagdadala sa kanya, and meron siyang 100mm travel. Yung saddle niya ay from Trinx pa rin, and yung seat post niya ay Trinx. Non-series brake, Trinx handle grip and stem. And ito yung lockout ng kanyang fork, hindi siya matigas. Smooth wheeled na rin ang finish ng kanyang frame, kaya para talaga siyang carbon. And ang ganda ng kulay niya, napaka nice ang pagka-matte niya, and yung Trinx na logo ay glossy. So bagay na bagay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at mag-subscribe na rin para sa marami pang video. So peace out!